Maliit. Tali. Oh, no, umalis kayo din ako matalsikan sa'yo. Ano rin? Ay, puti ka talsikan. Baka mamaya mahalap. Ay! Sabi ko sa inyo eh. Uy, maano yung electric na? Butik na. Bukod yan. Yung ako natatakot dito sa tisik-tisik na sa'yo. Yung butik na ako rin. Walang hindi na ako ka. Tubig. Tubig yan, tubig. Oh. Kasi hindi pa tumakas yung loob ko. Nagkamali ka na, Bill. Hindi. Ayun, 09, 31, 01. May resibo naman yan, ha? Mali yan. Ano mali? Kamali ka na. Bukas na ano pati din. Bukas na lang. Tita Princess, di ako magre-regalo sa'yo. Ano ba yung Asin. Ayan, luto na po to. Ayan na. Luto na siya. Luto na. Luto na po siya. Patayin na natin. Ayan. Takpan. Tinapa naman. Anong gagawin mo? Tinapa! Riso.